Iran Balita. Iyan naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. They say Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo adasayan kabwasan. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mojares.
Kay bamot dita na technical control si Engineer Nixon Dakal. Jad ngaranan ka paborito Errol Horado, ya walad Senado. Ago natan na Biyernes, pizza 15 bulan na Agosto 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Drug bypass sa Inkasa, street level individual na aristo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo bimangga at puniraria, driver asugat-sugatan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Pulis Kalasyaw analunggaring at bypass operation. Shabu asamsam at suspect. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Tricycle at pigas na motorsiklo at bakyar. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad Balitad National, dati naktres si staff ng Senador Lacson na imbestigaan at pangusar kuno nas marijuana. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Duaran miyembro na Kamara bimilta at akinan Senate President Escudero ni paakar at demolition job. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. BSP ipapadisconnect so e-wallet online games. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Dating Gobernador Garcia panmumultaan na 1.2 million na ombudsman. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balita lokal. Oras na alas 10:40 na labi na ginawa sa drug bypass operation sa Barangay Dilan, Balay na Pusurubio, Pangasinan. Sa may suspect so kinabat ang ngaranton na Berne Robles Quiros alias Dung, 27 anyos, walad listahan na street level individual. Si katoy siningkat na Pusurubio Police kay ba sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Asam-samad suspect sa kaya gramo na siya buya wali kargatod o akakarga duwaran na transparent plastic sa siya manbili na 6,800 piso sa kaya dekat dia patch sa kaya 100 dusted genuine money sa kaya perason 1,000 piso bill ya budol money sa ebidensya tan sa may suspect siya nawita Jada Police Station for proper disposition na kaso ninsunggay na Article 2 Section 5 at 11 yawalad silong na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 so insige pa da korte. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo bimangga da puniraria, driver in batik dyan patambala nagawa sa aksidente at oras na alas 11:15 na labi Jada National Highway na Barangay Baraka, Balay na Filiasis, Pangasinan. Sa may biktima so kinabat ngaran na Rodi Nipa Suico, 40 anyos, hangga po'y driver's license. Nan si katos man mamaneho na black SYM 125 motorcycle, residente na Barangay San Vicente, Ciudad na Ordanita. Jada investigasyon na pulis sa kabatan ya umbabate ka so motorsiklo mamanehoan na biktima mamarap jada balatan dan si katoy si mabila da palikon na pasen agto akarkulas mo ni bilatan na bimangga da pader na pirariya. Sa biktima so kagamor na sugat at nandurang parte na laman tan si katoy batik jad patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Insigipla da korte so kaso ninsunggay na Article 2 Section 5 atan 11 na Republika ka 9165 laban at 45 anyos si street level individual
yan narel ada ginawan anti-drug bypass operation ya ginawad oras na alas 10:45 na labi jada barangay Makabito bali na Kalasyaw Pangasinan na kinabat sa siningkat ya suspect ay ngaranto na Armando Sevilla Lino wala da listahan na street level individual si katoy dinugkam ya tampola na sa Kalasyaw Police yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEO Region 1 asamsamad 5 na suspect so sakay ya malagi plastic sa siya ng karga na Shabu sakay ya dusted genuine na 1,000 piso bel yan sa bypass ya bypass money sakay ya pirasong 500 genuine dusted bypass money tan Suzuki Smash motorcycle yan usar na suspect sa may Shabu so walaan na bulaton na 0.641 gramo yaman na kantidad na 4,350 piso sa may suspect sinawit niya police station for proper disposition lega niya sa may kumpiskan Shabu sinawit niya da Urdaneta City Forensic Unit for laboratory examination. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Tricycle ta motorsiklo ng dapigasan nasa Kiso Imbatik di Patambalan agawa sa aksidente at oras na alas 3:52 ng araw di barangay Silaga bali na natibidad Pangasinan sa Rembolvia Luluganan ang balangan Honda Wave 100 motorized tricycle yamamanihuanan na Junard Rambak Cabanilla 53 anyos kaya bato nakalaso na sa pasahero ton kinabatingaran niya Mary Joy Silvano Cabanilla 52 anyos tansamay akadapiga sa sikara Honda TMX 156 motorcycle ya walay plaka ton 553EX yamamanihuanan na San Zo Sardona Rufina, 19 anyos, ang kapoy sulungton na protective helmet. Diyan ginawa ng investigasyon na tambasid sa may CCTV footage sa may tricycle sumamarap dyan dawis direction na nakasabila adang kagawa ng aksidente darapan na barangay hall walay harang kanyan na sikatuso ng kalkal na bangbalat sa may motorsiklo so mamarapmat da east direction so biglan si mabit ang maplos so batikto niya alos control na driver na motorsiklo so monobila siya na sa may disgrasya at bakyara de karsada sa motorsiklo kanyan na sugat-sugatan so driver tan si kato simbatik jad Eastern Pangasinan District Hospital. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Tigarang katao so kagamor na sugat dyan nanduruan parte na laman kaya rin si Karaya na aksidente oras na alas 5:10 na ngarom yagawa dyan barangay Road na barangay Marabuk bali na Lawak Pangasinan sara involve Luluganan Violet Yamaha Mio Sul yamamanihuanan Wilfredo de la Cruz Garcia Jr. 46 anyos tan samay akalason ada si kato yamanangaran na Adelina Pain na Garcia 44 anyos tan samay kabanggaan dara niya ang dekat Kawasaki Barako motorcycle yamamanihuanan Jan Alfredo Arcilia Macarug 23 anyos kaya bato nakalason mata sumanangaran na Elmer Labungen na Castillo 62 anyos jagda initial investigasyon na pulis sa redwara motorsiklo so parehon mamarap jad north direction nang bigla na limiko jada ni kawigin na pasen sa motorsiklon mamanihuanan na Wilfredo de la Cruz Garcia Jr. Si katoy imovertake at motorsiklon na mamanihuanan na Jan Alfred Arcilia Macarog singaga na sa may aksidente. Pareha siya at bakyar de karsada sudwar motorsiklo singaga na sa may kasugat-sugatan na sare biktima. Tan si Karen Batik na sare ng Respondent Municipal Disaster Risk Reduction Management Office yan Batik irad Urdaneta City District Hospital. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Narangalan na katibukalan niya balitad lokal antis tayo nung dapat gadasaray balitad nasyonal
Wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:19 na kabusan. Patuloy na programan Maabig yakabwasan Pangasinan. Unda pagtayon natin na dasaray balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Bimulgar sungaran nasa kaya staff na Senador Ping Lacson niya datin aktris ya siya Nadia Montenegro at kontrobersyal ya panusar kuno na marihuana jadlo oba na Senado. Jada satan niya insidente ya ni-report na Office of the Sergeant at Arms ingkwanan Senate Security Officer Victor Patilo ya amidwan na bisis ya ni Kuwait so ni dumaduman angob manlalapo ada ladies comfort room asinggar da opisina na saray senador samay unaan na ya agawa sanen kumadwan simba na Hulyo ada oras na alas 5 na ngarom kasumpalan niya akawat na tawag manlalapo da empleyado na sakay iyalaki. Jada ginawan na inspeksyon akumpirma so ang bang balit ang gapoya na abutan niya man si sigarilyo. Sana nagusto 12 na na-report lamot so staff na nalakson niya akaong blamot na marihuana manlalapo Davidlan comfort room taning kuha iya sa kaya to so wala da area iya si Montenegro. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hingga na Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP ada saray electronic wallet e-wallet ya i-unlike o i-unlink so serbisyo jada saray online na gambling platform at loob na 48 oras. Ginawa ng BSP Deputy Governor Mamerto Tanguna na so direktiba at impandingal dyan Senado. Napagya ang gapo so galaw at online na yausaran piya naman na galaw na e-wallet. Ang gaman na question na saray senador so no akin na nakaukulan na e-wallet so duwaran agaw ya palugit. Nilinaw na tanguna na ya satay institusyon so na man kakaukulan na panahon na piya na ikalan iraya link jada saray site daranya inyarum to niya ya so mangitar na panahon na saray sumasali yaman na withdraw na kwarta manalapo ada saray online gaming account. Kaliganan to niya ingkuhanan na Philippine Amusement and Gaming Corporation Pagcor Chairman na Alejandro H. Tingko ya panudnunutan o aralin na daranya ya maong so no abulo yan so pansugal at saray betting station ya singasatay mano-mano ya pantaya at karira na satay kabayo.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hinamon na duwaran na mambabata si Senate President Francis Chis Escudero ya ngaranan to niya so impalapag to na miyembro na Kamara ya walad bunag na demolition job laban na si Katuya Sukarao ng Deputy Majority Leader Jod Asidre tan Deputy Speaker Ronald Puno ad akusasyon ng Escudero ya walay demolition job laban na si Katupian na siguro ya naikal ad pwesto bilang leader na Senado. Nantupatan na no si Paira ya walad bunag na demolition ingkwa na Escudero ya manlalapod House of Representatives. Jada silong na Omnibus Election Code babawalin na so si paman ya kandidato ya mga wat na donasyon da si paman ya kontraktor na sara ya proyekto at gobyerno. Imuna da saya inamin na Senador Escudero ya ang awat na 30 milyon ya donasyon sa ng 2022 national elections da kontraktor pero ang gapoy pikakabat to the flood control program ya babati ko sen da sa tay papanisyan ya kickbacks. Inkuano na po no aliwan na marakop so blanket o sweeping statement na Escudero lapod amin ira na kongrehista so nadadamay od abitlan akusasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Panmumultaen na Office of the Ombudsman si dating Cebu Governor Gwendolyn Garcia na 1.2 million piso kasumpalan ya apaniknakan ya guilty ada kason administratibo tan misconduct kalapod impanaproba na desilting project kajad Managa River ed Abitlan probinsya. Unong ombudsman na sa taon ya suspensyon ya ang gapoy sweldo sunupag kumon ya igotar ya parusa na Garcia bangbalat lapod si katoy ang pulad pwesto si katulatan sa pamumultaan na 1.2 million piso. Noon nanutan sa kay manangaran na Moises di Parain so ang isigap na kaso laban ada kinang Garcia nga naakusahan so dating gobernador na grave abuse of authority, gross misconduct, serious prejudicial to the base of interest of service tan insungay na Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees eda silong na Republic Act number 6713. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Narangalan ray katubukulan ya balitad lokal, balitad nasyonal. Impre para na News Center na DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Umpawil kami kaya relabat na pigaran paimano. Ang puta-putang Iran Balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. They say Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. we want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:31 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timothy Pangasinan Dennis Muharis. Sa ngalan po naman ni kapaborito Errol Horrado na nasa Senado. Sa technical control, kasama natin si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes, hapit sa 15 sa buwan ng Agosto 2025. Ang mga issue sa umagang ito, may mga flood control project pero problema pa rin ang baha.
Tatlong contractors na mamayagpag sa flood control project sa iba't ibang distrito. Yan ang ating tatalakayin sa umagang ito. Kung meron kayong mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion o reaction, mangyari lang po tumawag o mag-text sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya doon sa globe number 0927-974-2784 at yung aking personal na text line 0946-503-6465 at pwede rin kayo magpadala ng inyong mga suggestion, yung mga reaction ninyo at mga pagbati sa pamamagitan po ng ating Facebook page. I-search lamang ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6:34 ng umaga. Bilyong piso ang nawawaldas sa flood control project, subalit paulit-ulit ang pagbaha sa ilang bahagi sa Central Luzon o lalong-lalo na dito sa Pangasinan. Ang ilang distrito maraming mga flood control project na ginagawa dahil sa malawakang pagbaha. Sa 3rd District, tinawag na catch basin yan, yung mga bayan at syudad yan na kinabibilangan ng bayan ng Kalasyaw, bayan ng Malasiki, bayan ng Bayambang, bayan ng Santa Barbara at lungsod ng San Carlos. Kaya nga, ang ginawa ng butihing congressman dyan, siya po ay gumawa ng paraan at nag-initiate ng pondo mula sa national government para magawa yung mga flood mitigation at slope protection project na ito ay pinunduhan ng national government through General Appropriation Act at yung tinatawag na government procurement. Ang Department of Budget and Management o DBM ang nag-release ng pondo para sa mga naturang proyekto na dinownload sa implementing agency ng Department of Public Works and Highways para magawa yung mga flood mitigation project o kaya yung slope protection project dyan sa bayan ng Kalasyaw, bayan ng Malasiki, lungsod ng San Carlos at dyan sa may Santa Barato, Mapandan. Doon sa records ng Department of Public Works and Highways, lumalabas na napakarami yung mga proyekto na flood control project. Doon sa mga pinunduhan lamang doon sa 2023 sa ilalim ng General Appropriation Act, hindi na natin mabilang yung mga completed na mga flood control projects at patuloy pa rin na may mga ginagawang mga flood mitigation project o kaya yung slope protection project dyan sa 3rd District. Sa dami ng naturang mga proyekto ng flood control project, bakit pa ganun pa rin at lalong binaha ang ilang bayan at ganun din yung isang syudad dyan sa 3rd District? Ano ang
nangyari dyan sa mga project na yan? Yan ba ay palpak na project o may naitulong din sa ating mga kabayan? Tanong lang natin ha, tanong lang natin. Ang sinasabi nila ang pagbaha sanhi ng natural calamity. Nandyan na po tayo, natural calamity, pero masasabi din natin na man-made calamity, dahil sa mga palpak na proyekto kaya nagkaroon ng pagbaha sa ilang mga lugar dito sa lalawigan ng Pangasinan, gaya ng nangyari dyan sa may Tuliao, Santa Barbara. Nabuwal ang bagong ginawang slope protection na kumukonekta sa barangay Dalungge, dyan sa bayan ng Santa Barbara. Alam ko kung magkano ang pondo dyan na inilagay, nilaan sa naturang proyekto, at kung sino yung mga kontraktor dyan. Ipakita nga natin, engineer, yung mismong resolution ng DPWH kung sino yung mga sumali sa public bidding, at sino yung nakakuha. Ayan. Yung naturang resolution na yan na galing sa Department of Public Works and Highways o DPWH, ang sinasabi dyan sa aming pinakita, yung kopya na yan, Department of Public Works and Highways, DPWH, Contract ID 24A00246, Contract Name, Construction, Rehabilitation of Flood Mitigation Facilities within Major River Basin and Principal Rivers, Construction of Slope Protection along Sinukalan River at Barangay Tuliao, Santa Barbara, Pangasinan. Bid and award a resolution declaring the bidder with the lowest calculated responsive bid and recommending awards thereof. Resolution number, wala pong number dyan nilagay. Whereas the DPWH Regional Office 1, sa DPWH Regional Office ang nag-implementa, advertise the invitation to bid for the construction, rehabilitation of flood mitigation facilities within major river basins and principal rivers, construction of slope protection along Sinukalan River at Barangay Tuliao, Santa Barbara, Pangasinan, and the website Philippine Government Electronic Procurement System. Ito yung PLGIPS website, and at a conspicuous place at the premises of DPWH Regional Office 1 continuously for 7 days starting on January 16, 2024 with approved budget of the contract of 48,250,000 piso. So, okay, dumaan sa proseso rin dahil sinasabi nila na pinablish, nilagay sa PhilGIPS yung naturang project na yan. So, nagkaroon ngayon ng submission, yung mga kumuha ng kailang nagsubmit ng kailang mga requirements na mga kontraktor. Okay. Ang implementing agency sa rehabilitation of flood mitigation facilities ng slope protection sa Barangay Tuliao, Santa Barbara ay implemented by DPWH Regional Office 1. Okay. Sino yung mga kontraktor na nag-submit at nakisali sa bidding? Okay. Nandito yung mga pangalan.
R.S. Rodriguez Construction and Supplies, Hyrac Construction and Supplies Incorporated. Yung total bid amount niya 46,801,726.46 piso. Discounted offer, none. Discounted bid, none. Okay. Itong GMAC Construction and Supply, 48,012,079.92. At ganun din ang Christian Ian Construction Corporation, 47,766,151.35 centavo. Yung Sindite Construction Corporation, 47,761,41.06 centavo. Yun po yung mga apat na sumali na mga kontraktor na nakibid sa flood mitigation, slope protection dyan sa may Tuliao, Santa Barbara going to Dalunggi, dyan sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Okay? Whereas the BAC, ito yung Bids and Award Committee, with the assistance of its technical working group, conducted the details evaluation of the above mentioned bids on February 7, 2024, which resulted in the following bids as calculated. Ayan. Okay. So, ang ginawa ng Bids and Award Committee, talagang tinignan na nila, kasama yung mga technical working group, tinignan nila, in-evaluate nila yung mga sinumiting mga requirements ng mga sasali sa bidding na yan, na ito ay in-evaluate noong Pebrero 7, 2024. Okay. Yung name of bidders and total bid amounts as calculated, nandito mga kaibigan, yung yung R.S. Rodriguez Construction and Supply, Hyrac Construction and Supply, yung total bid niya is 46,801,726.46 percentage ng variance sa approved budget contract. Ito ay binawas yung 3.00%. Remarks, wala naman. At ayan, yung kanila. Yung Sindite Construction Corporation, 47,761,441.06. Okay? So, ito ngayon, ang Department of Public Works and Highways, DPWH, nandito yung contract ID nila, 24A00246, contract name, Construction Rehabilitation of Flood Mitigation Facilities with major river basins and principal rivers, construction of slope protection along Sinukalan River at Barangay Tuliao, Santa Barbara, Pangasinan. Yung mga sumali, yung Christian Ian Construction Corporation, GMAC, so sila ngayon ang nagbigay din kung magkano yung kailang presyo dyan sa nilatag na project. Okay. Whereas upon post-qualification, validation and verification of the eligibility, technical and financial documents submitted by the bidders with the lowest calculated responsive bid, ang R.S. Rodriguez Construction and Supplies, Hyrac Construction and Supplies Incorporated, close and open parenthesis, GB. The BAC found its a bid responsive and thereof the bidder is post-qualified. Okay. Now thereof, with the members of the Bids and Awards Committee hereby resolved as it is hereby resolved. Okay. So, niresolve nila. Sino ang kandyan?
nakakuha sa naturang proyekto dyan sa Barangay Tuliaw. Lumalabas sa records ng DPWH na sila yung implementing agency. Ang nakakuha dyan sa project na yan ay itong si R.S. Rodriguez Construction and Supplies, Hyrac Construction and Supplies Incorporated. Yung kanyang presyo is 46,801,726.46. Ito po ay permado ni na Clarence B. Rimando, Chief Roald Bach, Chairman. Alberto B. Esquijo Jr., Chief Planning and Design Division Baka Member. Jerry G. Jacara, Chief Construction Division Baka Vice Chairman. Feliciano T. Garute, Chief Equipment Management Baka Member. Arturo F. Prespusi, Chief ng Kuha Division na Bak Member. At Ronel M. Tan, CISO 3 Regional Director. Kailan yan na pirmahan? Ito ay pirmahan nila noong titignan ko kung kailan na pirmahan itong kwan na ito. Pirmahan nila noong Pebrero 2024. Okay? So siya po yung kwan, ngayon ang problema dito, yung ginawang proyekto, doon sa actual implementation na tayo, lumalabas sa records nga ng DPWH na ang nag-implementa ng project ay yung nabanggit ko na kontraktor. Nawasak ito, nawasak, nasira. Noong dumaan ang bagyong Krising, sinundan ng bagyong Dante at yung si Imong, at dahil na rin sa habagat. So nung nalaman ng DPWH Regional Office, siyempre kaagad niyang tinawagan yung gumawa ng naturang project na tignan at ayusin yung nasira na portion ng naturang proyekto na yan. Dahil mainit na issue yan mainit na issue yung flood control project. So yun po yung nangyari dyan sa proyekto na yan. Ngayon yung naturang nasirang project lumabas sa social media. So nagkandara pa itong mga implementing agency, itong DPWH Regional Office, na sila po yung implementing agency sa naturang proyekto na yan. Ang nakuha natin na impormasyon, yung project na yan, magmula sa Tuliaw hanggang doon sa Barangay Dalunggi, ang sinasabi dahil wala pa tayong hinahawakan na dokumento. Yung amount daw dyan 200 million. Gaano po katotoo yan? 200 million pero dito sa aking binasa, malamang na phase 1 ito, yung nabasa ko rito, baka may phase 2, phase 3, ganun di ba? So yung part ng Tuliaw, lumalabas na ang gumawa dyan ay itong R.S. Rodriguez Construction Corporation and Supply. So inayos nila yan ngayon. Inayos nila para sa ganun hindi maimbestigahan siguro ng Pangulo, pero kahit anong gawin ninyo, lumabas na sa social media, nilabas na sa social media, sumingaw na yung baho nyo, saka kayo gumalaw.
Kaya't yung ngayon ang isa sa mga sanhi kung bakit yung tubig agad na pumunta dito sa mga low-lying areas sa ilang barangays dyan sa may Santa Barbara, papunta dyan sa may Kalasyaw. So ang sinasabi nila, nag-overflow daw yung ilog dyan sa Sinukalan River, kung kaya't nagkaroon ng massive flooding sa bayan ng Kalasyaw at iba pang mga lugar dyan sa 3rd District. Kaya't dito yung sinasabi nga ni Pangulong Marcos na nagkakaroon ng palpak na proyekto. Yung mga ibang proyekto guni-guni, ibig sabihin ghost project, na withdraw o nakuha yung pira, pundo, pero walang proyekto. So yun yung mga inimbestigahan ngayon ng opisina ni Pangulong Marcos. At may mga may mga pinanghawakan na sila kung sino-sino yung mga congressman, 60 na congressman yung nailathala nung nakarang araw. At siyempre nasa kanila na rin kung sino yung contractor na gumawa at anong lugar, sino yung implementing agency. Kaya tignan natin kung hanggang saan ang naturang investigasyon na yan, at sana po managot yung mga dapat managot sa mga palpak na flood control project na yan. Dahil kawawa po ang ating mga kabayan, lalong-lalo na yung mga apektado sa nakaraang bagyo na nagkaroon ng massive na flooding, pagbaha sa kailang lugar. Ngayon, dito sa Pangasinan nga, nababanggit nga ang Pangasinan na pang-5 yata o pang-4 ang Pangasinan na pinakamaraming flood control project. Pinakamarami na flood control project. So ibig sabihin, ito ngayon isa sa mga iniimbestigahan din itong Pangasinan. Sino ba ang mga nakupong mga opisyal at sino yung mga nagkamal ng pira ng bayan? Sa aming pagbabalik, bakit nawasak yung ginawang flood mitigation at slope protection dyan sa may Tuliao, Santa Barbara, Pangasinan? Yun po ay ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR.
Barad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kamay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7 ng umaga. Napakagandang pakinggan ang proyektong flood mitigation o pag-control sa baha. Instead na mag-control ng baha, nagiging flood no control. Flood no control. Dahil sa kapalpakan ng mga ilang project sa slope protection o kaya flood mitigation project, kaya nagkakaroon ng pagbaha. Bakit nga ba nasira ang naturang proyekto dyan sa may Tuliao, Santa Barbara? Noong kasagsagan ng bagyong Krising at pinalakas ng habagat. Doon sa records ng DPWH Regional Office ang gumawa itong RS Rodriguez Construction Supply, Hyrac Construction at and Supply Incorporated, close and open parenthesis, GB. Ginawang proyekto, natapos ang proyekto, pagdating ng bagyo, nawasak ang proyekto. Dahil, ito ngayon yung mga rason dyan. Ang ginamit na bakal, instead na 16mm, 16mm, malamang ang ginamit nila 9mm o 12mm.
ang ginamit nila dyan. At ito pa, ang masakit dyan. Manipis ang pagkasiminto ng naturang proyekto. Malamang hindi nasunod yung nasa plano na 6 inches ang kapal ng naturang slope protection. Malamang ang kapal lang 3 inches. So malaking tipid, kalahati kagad yung tipid. Nakatipid na sila doon sa bakal, nakatipid sila doon sa semento dahil sa nipis ng kailang ginawang proyekto. 'Di ba? At ito pa ang masaklap. Instead na yung lalim ng naturang proyekto na yan ay 6 meters, malamang 3 to 4 meters. So nakatipid sila ng 2 o 3 metro. Nakatipid sila sa bakal, nakatipid sila sa bato, nakatipid sila sa simento. Pero nawasak ang proyekto. Sino ngayon ang mananagot diyan? Nawasak yung naturang proyekto dahil sa lakas ng impact ng tubig at doon sa ilalim nakahang yung naturang simento. Sa baba ng simento lupa. Kaya yung tubig doon niya tinitira yung lupa dahil malambot. Kaya nagiba ang naturang proyekto. Nasira. Ang tawag diyan substandard. Kasi nangunguna yung kasunduan ng mga ilang opisyal. May kasunduan sa nag-initiate ng project, nag-initiate ng pondo. May kasunduan ng implementing agency. May kasunduan sa implementing agency at yung naturang kontraktor. Kaya yan, diyan kasi nagkakaroon ng problema Kaya nagkakaroon din ng substandard sa mga project dahil sa magandang kasunduan. Pero kung tanungin mo itong mga opisyal na ito, tanungin mo yung implementing agency, tanungin mo ang contractor, tanungin mo yung opisyal na may sakop sa naturang project, lahat yan denial. Sino man ang aamin? Alam ko lang umamin sa pagtanggap ng donasyon si Senate President Escudero tumanggap ng 30 million nung nakarang national election noong 2022. Pero sa mga palpak na project nagsisisihan sila dahil substandard. Kaya sino ang mga dapat sisihin dyan? Unang-una, kontraktor, dahil siya yung gumawa ng proyekto. Di ba ganon? Yung mismong opisyal na nakakasakop sa distrito na yan, dahil siya yung nanungkit ng pundo sa taas, kaya na-download yung pundo mula sa national government through DPWH, yung implementing agency sa Region 1. Sa
Siyempre, sino yung nag-release ng pera para sa proyekto? Ang Department of Public Works and Department of Budget and Management, DBM, di ba? Doon ang nag-download yung pera mula doon sa national to Okay. Pagkatapos ng proyekto, completion na yan. Sino ang titingin dyan at mag-iimbestiga? Nandyan ang Commission on Audit COA. Isi-certify niya ngayon na completed na yung project. Kaya't sila yung mga dapat na maimbestigahan sana na ipatawag dyan sa Senado para malaman kung sino ang may sala. Diba? Kitang-kita naman na naulingan na yung kanilang mga kamay, pilit pa nilang hinuhugasan. Kaya yung pera ng taong bayan, pera ng mga taxpayers, napunta sa ilang bulsa. Kaya nagkakaroon ng kapalpakan dyan sa mga proyekto na yan. Kung mayroon kayong mga reaksyon, pwede kayong tumawag dito yung mga nabanggit kong mga ahensya ng gobyerno na humahawak sa mga proyekto na yan, di ba? Alas 7:09 ng umaga. May mga reaksyon tayo dito. Basahin natin itong mga reaksyon. Gregorio Santos, marami ang yumayaman sa flood control projects, pero ang kawawa ang apektado sa pagbaha, sabi niya. Ernesto Canlas, in Singapore, there is drainage system as big as a river basin all throughout the city. Ibig niya sabihin, doon sa Singapore, yung drainage system nila ay parang catch basin. Kaya walang doon, walang baha. O.G. de Guzman, create a new department that will handle only flood control and climate change effects. Let mayors Vico Soto, Lene Robredo, and Benji Magalong leads para makita natin ang changes, sabi niya. May punto ka rin dyan. Dahil itong si Mayor Magalong ng Baguio City, pinapresenta niyang ang kanyang sarili na isa sa mga mag-iimbestiga sa mga kapalpakan na flood control project na yan. Rini Agustin, kapag walang baha, walang relief, hindi kikita ang local government unit, sabi. Correct kita dyan. Hindi man naman lahat yan na ganyan ang ginagawa. Sila Javier, bulsa lang ang pinapabaha ng mga kurakot na government officials, sabi niya. Ang walang hiya. Galit talaga. Mahiya naman kayo sa Diyos at sa kapwa Pilipino mga medyo masakit magsalita ito. Dahil isa siyang taxpayers Hindi mo masisisi kung siya ay naglalabas ng kanyang saloobin. Rico Reggioso. Ayan. Hindi ba baliktad ang pagkakuan nito?
Ganon din naman na patakaran sa mga project ng gobyerno. Nangunguna SOP kaya pagdating sa implementation ng project, halos wala nang natira kinain ng buhayang opisyal. Binabasa ko lang itong mga ito ha, wala naman silang binabanggit na pangalan dito. Pero pag babasahin mo itong mga comments ng mga natin, netizen, talagang nilalabas nila ang kailang saloobin dahil sa obserbasyon nila sa mga nangyayaring mga palpak na proyekto. Danilo Soriano, Sir, gusto namin malaman ang tatlong namamayagpag na kontraktor sa 3rd District, sabi niya. Aba, huwag niyo akong pilitin, ha? Huwag niyo akong pilitin, ha? Na sabihin kung sino yung mga tatlo. Pero pag pipilitin niyo ako, sasabihin ko. Di ba? Ang mga kontraktor na namamayagpag sa 3rd District, itong Jusmac Builders and Construction Supply na ang main office niya ay sa 31 Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. Gusto nyo pang malaman kung sino may-ari? Sino yung manager dyan? Ang manager ng naturang construction firm ay itong si Jesilet de Guzman Di Samiro. Hindi kong pilitin ka ako Pinipilit nyo naman ako. Ikaw engineer, sutil. Yung isa pa. Itong isa pa. Si JJ Garcia Construction and Supply na taga Mangaldan, Pangasinan. Ito yung may-ari. Itong si John J. Garcia. At ito pa. Mighty Way Construction and Supply na may address sa 177 Bari, Mangaldan, Pangasinan. Ang may-ari, isa ring namamayagpag na kontraktor, itong si Mr. Jerry G. Lim. Aba, sa dami ng proyekto mo, laki ng kita mo, kumasang ang proyekto. Di ba? Ngayon, sa dami ng kailang mga proyekto, mga kontrata sa iba't ibang lugar, lalo na dyan sa 3rd District. Ito ngayon ang tanong. Gaano po karami ang kanilang manpower? Gaano karami ang kanilang mga equipments? Okay. Sa pagkontrata ng isang proyekto, meron tayong tinatawag na yung completion date. Kung ilang buwan na matatapos ang isang proyekto. Sa dami ng kailang kinuha, kaya nitong Mighty Way, marami siyang mga proyekto na ginagawa. Ganon na ba karami yung kanyang mga manpower? Ganon na ba karami ang kanyang mga equipment? At matatapos niya sa loob ng ilang buwan yung kanyang proyekto. Pero meron tayong mga naalaman na baka itong mga lisensya ng mga contractors na ito hiniram ng subcontractor. Yung mga subcon. Dahil meron silang usapan na magbibigay na lang yung subcontractor ng 5%. 5% doon sa may-ari ng lisensya. Assuming na ganyan ang nangyari. Okay. Pinahiram yung lisensya ng naturang kontraktor na yan doon sa subcon, pero
pagdating ng panahon, nagkaroon ng problema, sino ngayon ang hahabulin ng gobyerno? Sino ngayon ang mananagot? Yung bang subkon o yung mismong may-ari ng lisensya? Yung may-ari ng lisensya ang hahabulin nila. Di ba? Yun ang hahabulin nila. Hindi naman pwedeng sabihin ng may-ari ng lisensya, hiniram yung aking lisensya, sabi niya. Hindi niya pwedeng sabihin yan kung magkaipitan yan. Dahil siya ang liable sa lahat ng mga problema kung may problema ang naturang proyekto. Siya ang hahabulin ngayon ng gobyerno. Kaya yung mga yung mga subkon, wala silang dapat na pananagutan dyan. Dahil nga wala silang paper trail, wala silang fingerprints na nagpapatunay na sila yung gumawa dyan, although na talagang sila yung gumawa. Dahil iniram nila yung lisensya ng isang kontraktor. Dahil dyan sa usapan nila na magbibigay na lang yung subkon ng 5% na royalty. Di ba? Ganyan yan. Pero pag nasira yung proyekto, hahabulin nila ngayon yung may-ari ng lisensya. Yung may-ari ng lisensya, siya ngayon ang kawawa na mananagot sa lahat ng mga problema. Diba? Pag tinanggalan, kinansel yung lisensya niya, madali lang. Dahil pwede mo namang palitan yung pangalan ng construction firm mo. Ganyan ang nangyayari. Sabihin mo, i-declare mo na bankruptcy yung construction firm mo. Kaya pwede mong palitan ng ibang pangalan. I-declare mo lang sa BIR, di ba? Bureau of Internal Revenue. Bankrupt yung aking negosyo. Bankrupt ang aking construction firm. Kaya ako'y magpapalit ng ibang pangalan. Mag-a-apply ka ngayon ng pero the same person. The same person. Kaya yan ang nangyayari ngayon. Pero mas maganda kung ang ating Pangulo ng bansang Pilipinas, isasabihin niya, okay, pag napatunayan na ikaw ay nagkasala sa paggawa ng palpak na proyekto, dapat ikaw ay magmulta. Dapat ay magmulta ka ng ganitong halaga. Pag sinabi yung amount na multa ng isang kontraktor, ay masakit sa bulsa ng kontraktor na yan, yung may-ari ng lisensya. Di ba? Ganun yun. Kaya dapat na bantayan natin, meron tayong karapatan na questionin yung mga ginagawang proyekto ng gobyerno dahil tayo po yung may-ari ng pera na yan. Tayong mga taxpayers. Kaya may karapangan tayo na busisihin, tanungin kung bakit nagkaroon ng ganyan na palpak na project. Magandang umaga kay Maki Mapalakapak Suriano ng Barangay Jimenez dyan sa may Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga din kay Majin Akurda, nasa Hong Kong ito. Pero taga Burgos ito, Burgos, Pangasinan. Si Leonardo Balawing, dyan sa may Dasol, good morning sa iyo. Good morning din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Evangeline Augusto Untalan,
Good morning. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasya, good morning. Okay. Mag-exercise muna tayo, engineer, para mawala yung high blood natin sa mga palpak na proyekto. Take it away! Good morning! Diyan sa may bayan ng Kalasyo, Pangasinan, kay Mayor Patrick Agustin Karamat, Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Councilor Elias Villanueva, Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Mike Sison, Councilor Habardani Messina, Councilor Manny Datwin, Councilor Ardison Soriano, Councilor Rosilio Risco, si Liga President Jose M. Paris Jr., SK Federation President Nariana Ayay Messina. Ganon din kay Sir Brian Calaunan dyan sa Sangguniang Bayan. Dyan sa Mayor's Office, good morning. Kay Sir Jenison De Vera, good morning. Kay Sir Carlo at Madam Marby. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson. Nabati ko na kanina. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga. Garon din kay Sir Jeffrel, kay Dr. Felix Domicilio, kay Madam Sheila Pinuliar, at ganon din kay Councilor Freddy Pinuliar. Vice Mayor at Presiding Officer ng Sangguniang Bayan ng Bimaloy, si Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Alam mo itong si alam niyo po itong si Vice Mayor Maminta, talagang marunong makisama ito. Maganda ang relasyon ng Sangguniang Bayan at ang yung executive branch diyan sa bayan ng Bimaloy, Pangasinan. Si Vice Mayor Maminta pagkatapos ng eleksyon, trabaho, ayan lang po ang kanyang ginagawa. Dahil siyempre sabi niya may panahon para sa sa eleksyon. Kaya't magaling itong si Vice Mayor Maminta. Kayang-kaya niyang timplahin ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan dyan sa Bimaloy. Matulungin, mapagmahal sa kapwa. Yan po si Vice Mayor Maminta. Good morning din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan, Pangasinan. Si Councilor Chini Rosa Flores ng Mangaldan, good morning. City Vice Mayor Julier Ayoy Resuelio ng San Carlos City. Ganoon din si Vice Mayor Josiris Bugs Resuelio, Executive Secretary to the Mayor Juliano Resuelio. Magandang umaga din si Liga President Boyet Magat. Saan ka man naroon, naririto ako, naririto kami. Kapitan Jonan Estabilio ng Barangay Lulumasan, Kapitan Joel Cruz ng Barangay Rizal, Kapitan Ronnie Daos ng Barangay Mamarlaw, San Carlos City, at ganoon din si former Liga President Nanding Estabilio. Magandang umaga din kay Don Ramon Bautista Sr. ng Manawag, Pangasinan. Dating Vice Mayor, dating board member, dahil siya yung nag-represent ng Pangasinan Councilors League, Pangasinan Philippine Councilors League, Pangasinan Chapter. Noon. Magandang umaga rin kay Junjun Bautista, yung kanyang anak.
Councilor Marvin Pabia ng Dagupan City, magandang umaga. Palagi daw nakikinig sa ating palatuntunan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Michael Mariado Suganov, magandang umaga. Sino pa? Si Ronald Pidlawan, dyan sa may Kalasyaw, magandang umaga. Dyan sa may bayan ng Dasol, magandang umaga kay Presi Garcia, kay Remedios Duca, yung mga classmate ko noon nung ako elementary. Pero nung high school na sila, humiwalay na sila, nasa kabila sila, nasa kabila rin ako. Si Mayor Ricardo Carding Baldiras ng Lawak, Pangasinan, isa ring matulungin at mabait na mayor ay dyan sa Lawak, Pangasinan. Marami pong natutuwa ng mga farmers, yung mga magsasaka, dahil binubuhos ni Mayor Baldiras yung kanyang pagmamahal sa sektor ng agrikultura. Tinutulungan sila dahil itong si Mayor Baldiras dati ring magsasaka ito nung wala pa siya sa serbisyo. Galing din siya sa mahirap na buhay, nag-tricycle, nagpasada noon para lang yung matapos niya yung kanyang pag-aaral. Ganoon lang sikap ni Mayor Ricardo Carding Baldiras. At siyempre nung natapos siya, nabagyan ng pagkakataon para maglingkod sa bayan bilang dyan sa National Irrigation Administration. Talagang din hanggat narating niya yan dyan sa pagka-alkalde ng bayan. Kaya gustong-gusto ng mga kababayan natin dyan sa Lawak itong si Mayor Ricardo Carding Baldiras. Jerome Antinorio, magandang umaga sa iyo. Long time no see. Long time no see. Matagal ko hindi nakita ito Kumusta na dyan sa may barangay Purtik, Bugalyon, Pangasinan? Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ipansamantalang na maalam sa Himpapawid at magbabalik po sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito, sa ngalan po naman ng ating kasamang si kapaborito Errol Horado na nasa Senado. Ako po ang inyong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng programang Likna ay Baloy ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Bacani. Good morning nga pala kay former Councilor Gerald Apicial ng Kalasyaw. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa Aray Balita.